Magandang. Uy, magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Hana Patadon. Galing ako doon sa ano mo. Waiting here. Ayan. Magandang hapon naman po dyan sa'yo, Ma'am Hana Patadon. Welcome, Ma'am, sa aking live streaming. Thank you naman po, Ma'am, for tuning into my live streaming also. Ma'am Jenny Falcon, oy, hindi ikaw ang pangalawa. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jenny Falcon, ang second owner natin. Marahay na hapon, ayan. Marahay na hapon, ma'am, po dyan sa imo. Ayan. Ma'am Jenny Falcon, and welcome din po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Jenny Falcon? Highly recommended monetized channel. Wow, sana all. Diba? All the way from Malta. Magandang hapon po dyan sa Ma'am Jenny. Welcome din po sa aking live streaming, ma'am. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Okay lang po, host. Diba? Kumusta naman yung monetization natin? No? Kumusta naman yung monetized channel na yan? Sana all okay. Diba? Diba? Okay lang po, host yan. Hindi ka ma'am? Hindi ka nagtawag dito, nag-upload. Ayos music, oh. Kumusta po sa Bicol? Okay naman ang Bicol. Kaso ang Bicol, dito sa Albay is nagkaroon ng memorandum. Yung government, yung gobernador na dito sa Albay, si Bichara, na inaatasan lahat ng borders ng Albay under mahigpit na supervision, under high supervision, strict supervision ng mga papasok simula sa labas ng Albay. Ayan. Kaya yung borders ng Albay is talagang mahigpit. Dito sa Bicol, okay naman ang Bicol. Medyo ayos pa naman ang sistema natin dito. Medyo okay pa naman. Kaya, ayos. Tusok uli, Sir Oragon. Ayan. Thank you for that sweet tusok, Ma'am Hana Patadon. Welcome, ma'am, sa aking live streaming. Ma'am Hana. Ayun. Kaalis ko lang doon, ma'am, sa iyo. Kanina pang umaga ako nakatambay doon sa iyo. At kay Sir Meljo TV, ayan. Dai pa ko mauli. Nandun ako kay Sir. Speaking of Sir Meljo TV, mega love shoutout po dyan sa Sir Meljo TV. Si Jumel Journey, ayan. Hello naman dyan sa iyo, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta ang Norway? Pwede ba akong umapply dyan, sir, sa inyo? Pwede ba ako magtrabaho para maiba naman, maghanap naman ako ng ibang bansa na pupuntahan ko para naman malibot ang mundo. I just wanna travel around the world. Ganon. Mega love shoutout po dyan sa Sir Jumel Journey. Tapos na yung mo, sir? Nakatambay ako doon sa iyo. Yung isa kong Uragon ang nakatambay doon sa iyo. Siguro naiwan yon. Tapos na ba yan, sir? Mega love shoutout din po dyan sa iyo, sir. Ayan. Thank you also for tuning into my live streaming. It's 41 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Ayan. Tapos na, Sir Idol. 11 hours na. Si Joe Margel, katatapos ko lang din bago ako nag-live is inend ko na rin yung music streaming ni Joe Margel. Kasi nandito yun, ako ang nag-music streaming nun kay Joe Margel. Mega love shoutout po sa iyo, host. Salamat po sa pagpag-graduate sa akin sa YTC ko. Ayan, sabi ni Ma'am Jenny Falcon. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Hello everyone, sabi ni Kratz Gameplay. Mega love shoutout din po dyan kay Kratz Gameplay. Nagbabalik din natin na kaibigan. Kratz, kumusta naman ang subscriber count natin dyan? Salamat sa support po, Sir Uro. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Naka-play pala sa akin si Sir Jumel Journey. Tapos sa iyo, Ma'am Hana Patadon is medyo inend ko muna yung playlist ko sa iyo. Siguro mga 18 hours din ata 'yan.
And inend ko muna kasi itinambay ko yung browser doon sa'yo sa live stream mo para mas malaki ang kesa i-play ko, itinambay ko muna. Hello everyone, sabi ni Ma'am Jenny Falcon. Dikitan niyo to guys, si Ma'am Jenny Falcon, marami yan na pandikit. Kratz gameplay, ilan na ba tayo? Kratz. Si board vlogger, ano ba yan? Si board vlogger, if I am not mistaken, is gagraduate yun dito sa atin. Wow, naka 76 na si Kratz. 24 na lang. Ilan na ba si board? Graduate na ata to si board. 971. 971 na pala. Mamimigay ako guys ng 5WH sa bawat didikit dito kay board vlogger. Eto, ipin ko guys. Eto, 5WH. Ayan, mamimigay ako. 21 na lang ang kulang. Gagraduate ng 1,000 subscriber. Ma'am Lola Vlogger Maricar Ornido. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lola Vlogger Maricar Ornido. Ang haba naman ang pangalan ni Ma'am. Uy, mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Lola. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Ito guys, si Ma'am Lola. Kaibiganin nyo yan guys. Nga. Ma'am Adel Sulit Tamsak. Ma'am Adel, thank you for that sweet tamsak Ma'am Adel. Kumusta naman ang hapon natin dyan, Ma'am Adel? Hindi ko nakita si Ma'am Claridel. Nandun kami kay Pri. Hindi ko nakita, Ma'am. Hindi nagpap-up sa notification ko. Bakit? Board vlogger Ludes, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Jenny Falcon. 76 si Sir Kratz. Ayan. Wala po siya LS ngayon. So, kaya pala, walang notification sa akin, Ma'am. Oo. Nandun ako kay Ma'am Jonah sa Lundaga din kanina. Oo. Habang nag-ML kami. Meron ako, Ma'am, na bagong account sa ML. Ura Space Gone 2. Ayan. Jenny Falcon, mega shoutout. Sabi ni Ma'am Adel Sulit. Yan yung nilalaro ko. Gumawa ng Opo, yan yung nilalaro ko, Ma'am. 2 araw, Grandmaster 3. Diba? Tapos nasa ranking yung yung Nana. Host, may tutubi sa may mic mo. Pakihuli po. Ayan. Oo nga, Ma'am. Ito. Diyan lang talaga siya. Nakadapo, Ma'am. Oo nga. Oo. Me, sabi ni Kratz Gameplay. Oo nga, 2 araw ko na nilaro. Tapos ang gamit ko doon, Ma'am, si Nana. Tapos, 2 araw kong nilaro. Nasa number 3 local rank. Diba? Sana all. Yabang. Tapos, ang kulit ni Nana. Pag may napapatay si Nana, sasabihan ko do you hate Nana? Sir Sean TV Guapo Malas. Yung pangalawang laro namin panalo, halos isang panalo, ay isang talo. Kasi panalo tayo nung pumasok ako, natalo sa sunod, tapos kaming dalawa ni Nonoy na lang, nanalo pa rin kami ni Nonoy. Ayan. Miss you host, sabi ni Ma'am Lola Vlogger. Oo nga po, Ma'am, where have you been? Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik din natin yan guys, na kaibigan si Sir Sean. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Sir Sean. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Adel. Ma'am, saan ka ba nanggaling, Ma'am Lola Vlogger? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang? August 8 p.m. Pinas time. Oy, ang Shopee Budol. Oo nga. Ilo naman dyan sa mga taga Shopee. Oy, Budol. Oo nga. Sabi 88 daw is free shipping. Ngayon, ang dami kong nilagay add to cart. Nung babayaran ko na yon, alam niyo ba ang shipping ko? 71 pesos. Ano ba? Walang voucher sila. Kiniklaim ko naman yung voucher. Tapos nung magbabayad na ako, place order. O, di ba?
Laging 71 pesos ang shipping fee ko. Hello naman dyan sa mga taga Shopee. Oy, Shopee. First. Oy, Pri. Hello naman dyan sa iyo, Pri. Oy, Sir Sean. T1 Tito ka, Sir Sean. Ayan, T1 Tito ata yan. Hindi na po anang carbonara. Dikit po, balikan ko agad, sabi ni Kratz Gameplay. Uy guys, meron tayong road to 1,000. Sige na, si Tony Broncano. Baka naman guys, sige na. Mamimigay ako ng 5WH. Walang ginagawa yung aking laptop at isa kong computer. Oo nga. 21 na lang guys, ang kulang. 21 lang. Sana all, 88 pre. Oo nga pre. Oo nga, 88 daw. Nag-post pa naman ako sa aking Facebook account na sabi ko, maka-order nga ako ng house and lot. Free shipping eh. Oo nga. Kabili nga. Kasi kahit anong gawin ko, ganun talaga. Yung mga promo nila is, wala talaga. Ma'am, eto ma'am, yung nakapin sa taas, ma'am, mamimigay ako ng 5WH, guys. Mamimigay ako ng 5WH. Kahit ninja nyo, bibigyan ko ng 5WH, guys. This is your chance. 21 lang, guys, ang kailangan. Ay, ilan ba? Ilan ba si Tony Broncano? 29 pala ang kailangan. 29 lang. 29 times 5. Ilan ba? Ang bobo ko sa mate, 29 times 5, 45, 144 hours. Sige, 144 hours. Ilan ba yan? Divided by, ilan ba? 4, 8, 12. 12, 1, 12, 2, 4. 12 na pala, dosing browser, tagto 12 hours. Sige, game. Lakas po pala, host. Ayan, sabi ni... lakas po pala, host. Yung, Ma'am Betty, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Betty. Ayan, maayong gabi sa iyong tanan. Ayan, maayong hapon, maayong gabi. Ay, maayong hapon pala, maayong hapon sa inyong tanan. Guys, sa mga taga Ilonggo, sa mga taga Ilocano, ano na ba 'yon? Kalimutan ko yung maayong hapo. Naimbag nga malim. Ayan. Tayo amin. Dana kay Tony Broncano, sabi ni Ma'am Lola Vlogger, Maricar. Ma'am, kunin ko ma'am yung pangalan mo, Ma'am Lola Vlogger, Maricar, Pernido. Ayan. Noted po ma'am. Ma'am, ilan po ba ma'am ang idinikit mo? Sabihan niyo ako guys kung ilan yung dinikit niyo ha. Ma'am Betty, magandang hapon naman po dyan. Si Sir Joel's Finest na nasa harang. Hello naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Meron na lang siya guys na baka guys meron kayong mga browser dyan na available. Si Sir Joel's Finest is na lang. 100, at least 120 plus na lang ang kulang. Huwag ka mag-alala Sir Joel's Finest. On the go pa rin yung aking sa'yo. Meron kang apit sa akin na browser. Ayan, on the go pa rin yan. 24/7. Kaso pag nag-brown out, hindi na yun 24/7, sir. Yun lang naman ang kalugian ko doon pag nag-brown out dito sa amin. Mega love shoutout din po dyan sa mga taga-apik na laging nagba-brown out. Ayan. Salamat host. Ayan, sabi naman Betty Channel. Kung meron kayo guys na mga ninja, pwede nyong i-tamsak sa ating road to 1,000 si Tony Broncano. Baka naman guys, ayan. Maglagay lang kayo guys sa comment section ng, maglagay kayo ng, sa comment section ng hashtag Uragon. Ayan. Para alam ni board na galing dito sa atin. Ayan. O konti lang naman tayo. Meron kayong mga ninja dyan guys. Sige na, 29 lang ang kailangan natin. Taga-anim kayo. Diba? 6 times 4 is 24. Mega love shoutout Betty Cito. Ayan, sabi ni Sir Joel's Finest. Oy, nangangamoy monetization na to. Hello naman yan kay Sir Joel's Finest. Nangangamoy monetization na. Diba? Sir, Sir Joel's Finest, kapag i-apply mo, sir, tawag dito, make sure na i-check nyo yung inyong mga, tawag dito, yung inyong yung inyong Google account. Make sure na i-check nyo yung Google account kung okay ba. Lakas ng ulan sa amin, amoy brown out. Congrats. Ayan.
Dito rin host, lagi brown out kagaya kagabi. Kung kailan nag-premiere kagabi, walang kuryente, sabi naman Betty Betty Channel. Nandun ma'am yung isa kong browser sa'yo kagabi. Kaso hindi ako ma'am nakapag-bomba. Nandun lang talaga, yung mga magpi-premiere is inilalagay ko sa mga browser. Para kahit di man ako makapag-bomba, at least nandun pa rin tayo, yung presence natin. Maayong hapon ma'am Jonah, tas maulan pa. Dan po sa nakapin, sabi ni Kratz Gameplay. Kratz, bigyan ko rin ikaw ng 5WH. Ayan. Wala pa guys si Tony Brungcano. Kaya, mamaya papasok yun dito. Ayan. Konti lang naman tayo guys. Konti lang naman tayo. Baka naman may mga ayuda kayo dyan. Ma'am Betty Yahoo, sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. Sir Kratz. Uy, parang di kayo nagkita doon sa live stream mo. Free. Dapat pala nag-StreamYard ako, Tambay ko sa iyo to host. Ayan. Thank you naman po dyan kay Ma'am Betty Betty Channel. Ayan. Ma'am Betty, maraming salamat naman dyan sa iyo, ma'am. Sa, walang sawang support mo dyan. Busy pa, ayan. Sige lang. May nanghihingi sa akin pa rin ng may nanghihingi ng tulong na priority ko nga naman kasi nahiya naman talaga ako kasi sabi niya sa akin, "Sir, nung isang araw pa ako nag-chat sa iyo," sabi niya. Tapos iba naman daw yung sinabi ko sa reply. Tapos, ano ba yan? Basahin ko muna. Nireplyan mo ako pero mali naman. Lo. Sabi ko, paano pong naging mali? Patingin ang screenshot. Tapos, iba pala ang pinuntahan niya. Sabi ko, ma'am, iba naman yung pinuntahan mo. Malinaw naman niya. Kako yung instruction ko. Ganito. Sabi sa akin, "Sir, prove your worth." Ano ba? Prove my worth. Hello naman dyan sa prove my worth. Hindi nga ako nag-email para sagutin ko. Uy, pre! Asan ba si ma'am Asan ba si ma'am Bulls? Buti pa na gano'n na lang ako pre ng StreamYard para umakyat naman uli kayo. Para naman may kasama tayo dito sa taas. Uy, Ma'am Betty Betty, prove your word. Ano na ba to? Ayan. Two wonderful people in the house. Si Lu po dyan sa inyo. Ayan. Sana all. Oo nga po, ma'am. Sana all. Check out. Kapag chinek out ko, some item price, your shopping cart is empty. Oh. Ay? Shopping cart ko daw is empty. Bakit? Ma'am Yaya Joyce, Tamsak and mega love shoutout Sir Aura at sa lahat dito sa bahay ng host. Ma'am, wala naman na lahat. Dadalawa lang tayo. Nagsha-shopee ako ma'am kasi pre-delivery pero may shipping total. Diba? Sana all. Dan Betty Sito pabalik po, ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Kung ako sa iyo Kratz Gameplay, wag si Betty Sito ang ang dikitan mo, si Ma'am Betty Betty Channel. Oo nga.
Ma'am Yaya Joyce, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Yaya Joyce? Uy, magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Yaya Joyce. Kumusta naman? Ma'am Yaya Joyce, pahinga ako ng ano mo, Ma'am Yaya Joyce. Sige na, may mga ano ka, yung mga galamay mo dyan, Ma'am Yaya Joyce. Sige na. Si Tony Broncano, Road to 1,000. Baka lang naman. Palitan ko ng WH, ma'am. Palitan ko ng WH. Kain lang kami, priha. Kain kami ng maaga nang mag-brown out. Busog na kami. Sige lang, ma'am. Sige lang, pri. Sige lang. Negative na kami, sir. Ubunala. Magandang balita yun, ma'am. Magandang balita yan. Basta push lang. Sige, babalikan po kayo mamaya. Uy, balikan mo na ngayon, ma. Oo. Wag na mamaya. Oo. Sino ni Banana? Etong si Board Vlogger yan, yung pangalawang bahay ni Board Vlogger. Ayan. Ito. Yung nakapin, ma'am. 29 na lang ang kulang. May bigay ako, ma'am, ng 5WH. Ayan. Sir Joel, check ko mamaya. May bibigay pa ba ako sa iyo? Diba? Bigay mo na lahat, ma'am. Oo nga. Isagad mo na. Oo nga. Sir Ora, any recommendation regarding V8 sound card? Yung gamit ko, di nagtatagal, di na nag-function, sira na agad. Grabe, ayan. Sabi ni Sir Joel's Finest. Bakit? Anong nasira, sir? Hindi naman masisira yun, sir. Baka lubat lang. Oo nga. Sige, sir. Baka nakaupo ka pa dyan, sir. Kunin ko yung V8 sound card. Saglit lang pa. Eto, sir, meron ako ditong unboxing of my V8 sound card. Unboxing of my V8 sound card talaga. Eto, sir, ang V8 sound card. Eto, sir. Kung ang V8 sound card mo, sir, is tulad nito ba, sir? Ang V8 sound card mo. Brand new to. Ipamigay ko to. Iparapol ko. Ganito yan, sir. Eto pala, charging, live 1, live 2. Ganito yan, sir. Eto, charging, live 1, live 2. Accompany instrument, earphone, headset, condenser microphone, and dynamic microphone. Ayan. On the way sa nakapin, di na umiilaw yung button kanina pa umaga. Nakasaksak, alapap power. Ganun po yun, sir. Kapag i-charge mo siya, kapag naka-charge naman siya, halimbawa, ganito, i-charge ko siya. Kapag china-charge mo, sir, umiilaw naman talaga yan. Pero kapag full charge niya, nawawala ang ilaw niyan. Opo, sir. Oo nga. Kapag full power na, nawawala ng ilaw niyan. Ganyan din ang sa akin. Pearl Travels Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Pearl Travels Vlog. Nagbabalik din natin yan, guys, kaibigan. Ma'am Pearl, hello naman po dyan kay Ma'am Pearl. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Pearl. Good evening, host. Ayan. Magandang gabi din po dyan sa iyo, ma'am. It's already 1 minute past the hour of 6 o'clock. It's already evening. Ayan. Good evening po sa inyong lahat. Kaya ito yun, sir. Kapag ang ilaw na kapag ang button niya naman, power button niya is umiilaw, ibig sabihin is low bat siya. Pero kapag na-off yung kanyang ilaw habang naka-charge, ibig sabihin full charge yan. Pindot ko ng matagal, di siya mag-on. Ilulong press mo naman talaga, sir. Tapos iba na ang kulay niya. Ayan.
May blue at saka may pula. At may green. Sa akin may green. Tapos kapag ka nag-charge siya is nagbi-blink siya kapag ka naka-on. Hello Night Boots, sabi naman Pearl Travels Vlog. Tapos, i-pull mo lang to sir lahat. Yung, ano mo, yung mic, yung echo. Ay, yung echo, ikaw na bahala mag-balance kung ano, gaano ka ano yung echo mo. And, i-pull mo lang to lang lahat sir. Monitor music, record, bass, treble. Ayan. I-pull mo lang siya lahat. Wala siya ilaw, blackout. Hala, bakit ganon? Saan mo ba yan sir binili? Dapat iilaw siya eh. Just like this. Ayan. Kapag ka-charge mo siya. Hala, ano nangyari sir sa binili mo? Saan ka ba bumili sir? Post patamsak po ng premiere ko mamaya. Sabi naman Pearls Travels Vlog. Ayan. Sige po ma'am. Sige pa. Bababa na lang po ako ma'am. Baka lang. At ilagay natin kay Night Boot. Ayan. Bakit ganun, sir? Ang nangyari? Binuksan ko na po baka may nag-loose na cable intact naman lahat kasama na siya ng mga mic isang set nila sila nag-deliver Shopee order. Salamat siya. Gusto yan. Hello. Oo nga, isang set naman talaga to sir. Ay, meron naman talagang ano. Hindi pala set. Oh, oo nga pala. Ito nga, try ko nga, ilipat ko dito lahat. Pero gumagana to eh. Tanggalin ko yung isa kong ano, B8. Kasi yung aking pala siya. Ayos naman sir, pinaglilipat ko dito sa akin. Kahit na habang gamit ko, nakasaksak para always charge siya. Oh, ano ba nangyari dyan, sir? Sa akin naman, gamit ko naman, sir. Kaya naka-charge. May sound ba ako? May sound ba ako, guys? Meron ba akong sound? Confirm naman, guys.
gamit ko yung aking sound card. Oh, yan na po Sir Kratz gameplay. Ayan. Baka yung battery niya ang may diferensya. Baka sir, baka. Oo nga. May sound ba ako guys? Gamit ko yung aking bagong B8 sound card. Ganda na ito. Diba? Diba? Maganda. Para akong nasa sound check. Sound check. Testing mic hello, sound check. Sound check. Testing mic hello, sound check. Mute ata kayo. Dito, ito, walang signal. Sound. May sound ba? Ma'am Jenny Kimba, nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jenny Kimba. Nagbabalik natin na kaibigan. Ma'am Jenny, magandang hapon naman po dyan sa iyo. Ma'am Jenny Kimba, welcome back ma'am sa aking live streaming. Meron na ba akong sound? Dahil shared sir, ayan. Ma'am, thank you naman po dyan sa mga pa-share mo dyan, Ma'am Jenny Kimba. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Jenny? Uy, Jenny, kumusta naman tayo? Okay na po, host. Nilipat ko kasi guys yung aking B8 sound card. Chinek ko. Ayan. Miss you, sir. Ayan. Ma'am, kumusta tayo dyan, ma'am? Magaling na daw kayo, di ba? I'm happy for you, ma'am, na ayos na ang lahat. Everything is all okay na. Pagaling kayo dyan, ma'am, masyado. Miss you, sir. Oo nga po, ma'am. Na-miss ko din ikaw. Eto, nagpapagaling kami, sir. Go lang, ma'am. Pagaling ka dyan, ma'am. Ay? 1,000 na pala. 1,000 subscriber na. Si, Tony Bruncano. Dan kain na agoy. Nako, mukhang maglalaga si board. It's a green content. Keep it up and God bless. Infinity GLS. Naku, mukhang maglalagas kayo dito. Ito, baka tawagin silang baka tawagin spam. Ayan. Iisa lang yung tawag dito. Yung comment, keep safe and keep vlogging, Infinite GLS. Ayan. Anyways, I never thought, charot. I never thought.
Uy, pre. Sige na. Uy, nakagraduate na pala si si Board. I never thought. Diba? Grabe ang comment dito. Keep sharing your content po. Infinity GLS. Allah. Tingnan mo ang comment, pre, ni Board. Mamaya, nawalan to ng naglagas to. Ano yun, pre? Ayan. Ito yung yung kay Board, yung mga comment sa comment section. Mamaylin, may kinagalab shoutout naman po dyan sa Mamaylin Mapili. Ayun. Maraming salamat naman dyan sa mga patamsak mo dyan, Mamaylin. Welcome din po sa aking live streaming. Ayun, nakagraduate na pala si Tony Brungcano. 971 to kanina. Sino ba yung nagdikit, guys? Sabihan nyo ako, guys, kung sino yung nagdikit. Patamsak po ng premiere, sir. Please, thank you. Ayan. Sige, ma'am. Okay. Kailan ba si T1? August 15. T2. Sino ba si T3? August 9. Ano ba ngayon? August 8. T3, T4. Di man lalakbay. August 9 bukas pa. T5. August 10. T6. Sino ba si T6? August 7 kahapon pa tayo. Sige. Si Mamaylin Mapili. August 11, 2:15 p.m. Mamaylin, T6. Ayan, T6. Uragon. Ma'am Jenny, pwede ko po kayo i-PM host. Opo sir. Sige sir, pwede mo akong i-PM sir. Pwede po sir. Ito yung aking Facebook account. Saan po ba sir? Gusto mo sa aking sa aking Instagram account? Saan ba? Aking Instagram, sa Line account, sa WeChat, ano ba? Gusto sa Twitter. Saan po ba, sir? This is my Facebook account. If you just like, sir. Ayan. Yung mga comment doon mostly kay Board yun na ninja. Bongga ang dami sana all. Sabi naman Betty harang. Ang alin, ma'am? Ang alin? Ang dami. Oo nga. Sana all may Twitter. Sana all, di ba? Ikaw na talaga. Hindi naman. Yung aking Twitter, Uragon din. Yung aking Instagram, Uragon din. Yung aking, may TikTok din ako, pre. Walang followers. Ay, si Ronnie Look lang palaga ang followers noon. Oo nga. Wala naman, hindi naman ako nagdi-TikTok. Social media account. Oo nga. Yan sir, ang aking Facebook account. Yan ang may original Facebook account. O, diba? Si Pri, ayaw naman ako i-follow niya ni Pri. Kahit sa Instagram, si Pri lang ang followers ko doon. Sige, TikTok ka rin. Baka sumayaw na rin ako, no? Oo nga. Yung guys, ang aking Facebook account, ayan, pwede niya akong i-PM dyan.
TikTok ko minsan lang yun na open. I-follow kita. Lahat pasukin mo na, host. Oo nga, ma'am. Pati nga hungkira, ma'am. Pinasok ko na. Oo nga. Magkapera ba? Pag... taghirap ngayon eh. Oo nga. Pati sa hungkira, pinasok ko na. Magkapera na. FB na lang po, sir. Opo, sir, ito po. Ito po, yung aking Facebook account, sir. Ayan. Yan ang aking Facebook account. Original Facebook account ko yan, guys. Oo. Ay, hindi pala. Mega love shoutout, lalabs Maylin Mapili. Miss you, moi. Ayan. Wala na kasi yung Virgin Ma'am Betty. Kaya kahit saan yan pinasok. Oo, di na virgin lahat. Madali ka lang sa TikTok host. Mga kalokohan lang doon. Daming kalokohan. Patok ka. Ayan. Huwag na. Oo. Baka makita nyo akong loko-loko na. May income din doon. Ma'am, ayoko na kasi yung aking Facebook account nga, yung aking Facebook page is monetized din. Hindi ko naman inaasikaso. Yung aking pangalawang monetized channel is monetized din. Hindi ko naman naaasikaso si Little Aura ko masyado. At meron pa akong pangatlong YouTube channel na monetized channel. Hindi ko rin naaasikaso kaya ayoko na, ma'am. Oo nga. Mag-YouTube na lang ako. Good evening po, sir host. Dan Tamsak po. Sabi ni Nonoy. Oy, Nonoy! Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Nonoy. Kumusta naman tayo dyan? Uy. Ang galing naman ito. Kanina guys, kung nandoon kayo kay Ma'am Simple Leonardo na live streaming, naglaro kami nila Nonoy, nila Toto sa kanyang live stream. Naka-live guys. Si Toto, ayan, naglalaro kami ng ML. Isinali niya ako doon. Toto lang ang sakalam, diba? Si Toto. Ang lakas niya ni Toto. Ang galing niya. Oo. Patuwaan lang sa TikTok, sabi naman Betty. Oo nga. Sige, try ko mag-TikTok nga. Oo. Ikaw na talaga, hindi naman ma'am, humina nga. Hinihintay ko yung kapatid ko kasi pupunta ako doon. May pupuntahan ako guys ngayon. Sana umabot pa kami sa oras. Baka mag 1 hour lang ako. Ayan, kasi may pupuntahan ako guys. Napaka-importante. Ayan. Kung dumating yung kapatid ko ngayon. Ayan. Betty channel dati na dikit, sabi ni Sir Joel's Finest. Kung patamsak ko premiere, ayan. Ito ba yung yung unboxing? Wala ako matamsak na premiere, sir. Dating tamsak na lahat. Oo nga po, ma'am. Patamsak naman ako guys kay Ma'am Simpulay. Sige na. Ano ba yung code mo sa akin, Toto, kahapon? Si Ma'am Betty T7, tapos na to. T8, si Jepson. T9, si Ma'am Simpulay. August 8, ay? Ano ba to? August 8, 8 p.m. Ngayon to. T9, ayan, T9. Patamsak ko premiere ko. Sige ma'am, ilagay natin yan. Uy, asa na ba yung si ma'am, asa na ba yung isa? May nagpapatamsak ng premiere. August 7, T7. Asa na ba yun yung isa, yung nagpapatamsak ng
August 8, 11 p.m. Ayan, si Ma'am Jenny Kimba. T7, ayan. Ma'am T7, Ma'am T7. Baka meron pang isa dyan, guys. Sige na. Out muna ako, host na busy na Jude. Sige lang po, ma'am. Sige lang po, ayan. T1 hanggang T7 at saka T. Yung isang magpapatamsak sa akin kanina, asa na ba yun? Asa na ba yun? Si Pearl Travels Vlog. Post may premiere pa ako, guys. Patamsak ayan. Si Pearl Travels Vlog. Nakalimutan ko pala. Sorry naman kay Ma'am Pearl. Copy and paste. Ilagay ko kay T8. Batanes Island. Uy, gusto ko niyong pumunta dito. Kailan ba ito, Ma'am Pearl? August 8, 8 p.m. August 8, 8 p.m. T8, si Ma'am Pearl Travels Vlog, guys. T1 hanggang T9, guys. T1 hanggang T9. Ora, gusto ko music mo, sir. Sabi ni Ma'am Jenny. Ano to, ma'am eh? Ang music ko is, gusto mong kunin, ma'am, Non-Stop Love Song Remix. Ayan. Non-Stop Love Song Remix. Ang title na. King's Channel All Bell. Done na po, Madam Pizza Lunch. Ayan. Patamsak po, balik ko agad. Sabi ni Kratz Gameplay. Ipini-em mo ako, Sir Kratz? May PM ba? Wala man, sir. Oh, wala naman pala. Patamsak po. Guys, patamsak din po ako kay Sir Kratz Gameplay. Ayan. Si Tony Broncano is naka-graduate na. Ayan, si Tony Broncano. 1.2, ayan, K subscriber na siya. Ayan. MM23, Mamaylin. Okay. Ang ganda dito sa Batanes. Oh. Gusto ko pumunta dyan sa Batanes, ma'am. Ma'am Jenny, si Sir pumunta dito sa akin kahapon, si Sir Damalalakbay. Natambay pa ba yan sa inyo? Ayan. Tatanong ako na wala talaga sa utak ko kung ano tatanong ko. Okay? Ano nangyayari doon?
Nasa LS ko kagabi sila ba nalakbay, sir? Bakit pala, sir? May tatanong ako doon, nakalimutan ko lang talaga. Matagal na. Ano, health issue. Ayan, health issue. Kasi alam ko, nurse yun, di ba? Nurse yun. Hayaan mo na. Kanina na, meron kasi akong kakilala nagtatanong all about ano ba yan, diabetes ata yan. Baka may alam siya. Diabetes, all about diabetes ata yan. Oo nga. Kaibigan ko, yung antin niya, may diabetic na kung ano daw ba ang magagandang pagkain, ganun. Sabi ko, mag-YouTube na lang kayo. Sir Jem Bius, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jem Bius. Nagbabalik din natin na kaibigan. Sir Jem, hello naman po dyan kay Sir Jem Bius. Welcome back sir sa aking live streaming, Sir Jem. Magandang hapon naman dyan kay Sir Jem. Ni hao. Ang ganda naman ito. High pressure transplant box. Ayan. Saudi Boy Vlogger nandito na rin sa atin. Hello din dyan guys. Saudi Boy Vlogger. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Hello naman dyan kay Sir Saudi Boy. Ilang ka na ba sir, Saudi Boy Vlogger? $451. Oh, malapit na pala mag 500. Sir Jem, di ko mahanap pangalan mo. Ayan. Okay, sabihan ka sa kanya, sir, kung papasok siya mamaya sa LS. Sige. Oo. All about ano ba yon? Kasi yung kaibigan, ay yung auntie ng kaibigan ko is nagtatanong sa akin all about diabetes. Sabi ko, wala naman akong, meron akong kakilala talaga. May classmate akong doktor, pero hindi na namin ma-reach, diba? Yayamanin. Hindi na namin ma-reach. Unreachable. Medyo busy na kasi. Na-assign siya sa, ano ba yun? Saan ba? Palawan ata na-assign. Kaya hindi na namin ma-reach. Hello po, Mamaylin Mapili. Musta sabi ni Sir Saudi Boy Vlogger. Si Sir Jem Views. Sir Jem. Highly recommended monetized channel yan guys. Sir Jem. Kumusta naman tayo dyan, Sir Jem? Ni hao. Jem Views, done to you po. Sabi ni Mamaylin Mapili. 470 na yan, kinain ni Lolo. Ganon talaga yun, sir. Oo. Huwag ka na maano, sir. Huwag ka na magtaka. Ganon talaga yun. Ang ganda naman ito. Gutom oo nga. Gutom yon lagi. Laging nangmumukbang yon. Ayan mo na yan. Ganon talaga yon. Tagal naman kapatid ko.
Shopee 88. Ah, di ba? There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. You were more than a dream. I could reach out and touch you, girl. That was long ago. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's Oh. when everything's alright. You're in my arms, you're next to me. When I dream, Isang ano pala to? Shipping. never go away. Just close my eyes, wait for my dreams. 'Cause I still love you. Wow, galing palang Davao yun. May tinitingnan ako guys na snap kaya ano documents. Dan sa mga premiere 1 to 9, Ma'am Jenny, bigyan kita ma'am ng 9WH, Ma'am Jenny Kimba. Yan. Laruin natin ma'am yung harang mo. Jenny Kimba. Bigyan kita ma'am 9WH. Si si Sir Joe's Finest, yung dinonate ni ma'am kahapon, okay na. Si Jomart, okay na din. Kay Sir Jetson is 7. Si Sir Jumel is 1R. Okay na rin yan. Ano pa ba? When you love someone, you gotta learn to let them go. Like mapa. Ano yung mapa ko? That's when everything's alright. You're in my arms, you're next to me. Kuya ko, nandito. Except yung sa akin, sir. Ano daw yan? Dan sa premiere. Dan dikit sa nakapin, sir. Ayan. Ma'am, bigyan kita ng another 5WH. Ayan. Eyes, wait for my dreams. 'Cause I still love Oo. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me. Ay? Ano ba yan? Dan dikit sa nakapinto ni Brongkana Dan Pulpak, sabi ni Saudi Boy Vlogger. Saudi Boy Vlogger, bigyan ko rin ikaw 5WH. Ayan. Saudi Boy Vlogger. 5WH. Noted. Ayan. Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo guys. Ayan, pwede kayo magtanong. Wala na akong gagawin. And kung wala na guys, nandito kasi yung kapatid ko, inaaya ko, may pupuntahan kami. Maaga pa naman, 6:36, ayan. Mag-1 hour na din lang naman ako. Ano pa ba? Natapos ko na si Board, tapos na Tony Brongka, natapos na rin. Asan kaya si Harlem O? Harlem O! I can call my own to fall in love. Ay? What everyone's dreaming of. I hold this feeling, oh, so strong. Life is too short to live alone without
Tony Broncano Dan, full support. Ayan. Noted, noted, noted. Tamsak Boss Harang. Ayan. Mar, mega love shoutout naman yan kay Joe Margel. May tinitingnan ako. Ayan. Guys, maya magla-live stream si kasi nandito na si Rick. Mukhang pupunta kami ng ayayin kong pumunta ng Kumon Mar. Mag-enda rin ako guys. Ayun, maraming salamat sa inyo. Maya guys, na alas 10 si Ma'am Adel, puntahan nyo ha. Maya. Naka 1 hour na din lang naman ako. Ayun, pang-update ko lang sa ang aking live streaming. Maraming salamat guys sa inyo. Ayun. Mag-enda din ako. Maya guys si Harlem O. Ayun, wag ninyong kakalimutan. And abangan niyo guys yung aking meron akong tawag dito. Si Little Ora ipagla-live stream ko pala. Ayun, mag-enda rin ako guys, Maraming salamat guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod Uragon. Nandito ang aking kapatid nakikinig. Ayan. Bye guys, I love you all. Pre, mag-enda ako pre. Kasi nag-live si Harlem mo guys ang susunod sa akin ata. Ayan. Maraming salamat guys sa inyo. Ayan. Bye sir. Bye guys. May pupuntahan kasi ako guys yung nandito yung mga papers, mga documents kailangan kong asikasuhin kahit gabi na. Ayan. I love you all guys. Bye guys.